antina na aking bagong binili. Magpapalit ako ng antina dahil yung antina ko dati, simula nang inayos yung smart, ay naglalag na talaga siya. At may signal naman pero mawala-wala. Hindi katulad ng dati, malakas yung signal, mayroong signal. Lalo na pag may umulan, hangin, yun doon talaga mawawala yung signal. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng bagong antina at itatry natin ngayon kung okay ba siya o lakas yung signal. Kasi maganda naman daw itong antina na to. Kasi ang abot nito 25 to 30 kilometers yung tower. Kunin niya yung signal. May makukuha siya signal. Okay? Ngayon, papalitan natin yung dati nating antina at palitan natin ang bago kong binili. Kaya ngayon, tara, simulan na natin mag-install. Guys, ayan na, naikabit ko na yung bago kong biniling antina, napalitan na yung luma. Diyan, ikinabit ko sa puste na kawayan. May bakal ako na puste bro, kaso maliit, hindi mataas. Kailangan kasi mataas para malakas yung signal. Ayan, yan yung puste ko. Yun. Diyan ko hinarap kasi diyan may signal, may malakas yung signal. Mayroon kaming tower na makikita lang dito sa bahay. Doon. Layo. Diyan. Pero pag dyan ko hinarap, wala talagang signal. Hindi makakuha ng signal. Kaya dyan ko na lang hinarap guys. Yan. Malakas yung signal. Okay. Ititest na natin. At ikakabit na natin sa modem. Okay. Let's start. Bye. Oh, yan na guys. Tapos ko na ikabit yung antina sa poste namin at pinalitan ko na yung luma, yung dati kong antina, at ikakabit natin yung sa modem. Pero bago natin ikakabit yun, ititest muna natin na wala ang antina, kung may signal ba siya, wala. Ito yung modem guys. Dito yung SIM. Yung SIM ko. Ito yung power niya. Tingnan natin kung may signal ba siya o walang antina. Kasi dati guys may signal to kahit walang antina.
dati guys, may signal ito kahit walang antenna na nakalagay dito guys. Oh, yun yun. Diba? Kaya talaga signal guys. Ang gagawin natin ngayon, ilalagay natin yung antenna na bago kong kinabit sa bagong biniling antenna. Try natin dito gabit kung may signal ba siya. Okay, off na natin guys. Pugi gago natin, kunin natin ito. Ito po yung wire, ito po yung kakabit natin ito po yung wire na natin. Kakabit na natin. Ayan, tapos na guys. At ayan, tapos na. Kita. Pa-power natin siya. Signal ba ulit? Na white na siya guys. Tingnan natin ngayon kung signal ba siya o wala. Yan. Blue siya guys. Blue na siya. Full bars. It means may signal na siya guys. Yes. Blue at saka na full bar. Kanina wala. Red lang to. Okay guys. Pagkatapos to, i-test natin. Okay, i-test muna natin guys. Okay guys, tapos ko nang naikabit yung antenna. At napalitan ko na yung luma. Pinalitan ko na ng bago. At nakabit ko na sa poste. At ang gagawin natin ngayon, i-test natin kung gaano kalakas yung bago nating pinalit na antenna. Guys, let's start begin. Guys, speed test natin kung gaano kalakas yung download niya at saka yung upload niya. At ikukumpara din natin ito sa walang. Start natin. Yan. Ping 18, Twitter 3, oh. Guys. Ayan, 43. Oh, yan. Ayan, guys, ay 57.6. Upload guys is 9.44. Okay, test natin ulit. Ulitin natin guys. Ano ba siya talaga kalakas. Guys, ang bilis. Yan, 56, 7. Yan guys. Kita nyo yan guys. Lakas talaga yan guys. 60 guys. Oh, 60.3 guys. Ayan. Upload niya guys is 9.47. Ayan guys. Ganun kalakas guys. Okay.